kabeshi! Welcome sa aking YouTube channel. At kung bago ka lang sa channel na ito, let me introduce myself. I am Marian Camacho and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail at kung paano malagay ng thumbnail sa ating YouTube video. So guys, kung handa na kayong makinig at gusto niyo talagang matuto, just keep on watching, okay? Paano nga ba gumawa ng thumbnail? First, kailangan natin mag-download ng Picsart. Pero kung meron na kayo, just open it. May makikita kayong plus sign dyan. Then, click nyo lang yung plus sign na yun. Tapos, mamimili kayo ng mga background. Kung meron kayong mga nakasave, better. Pero kung wala pa, pwede naman kayo mag-search mismo dito sa app na to. Marami naman tayong options dito. Kayo na lang bahalang mamili. At marami rin namang magagandang background. Ayan. Scroll lang kayo hanggang sa makita nyo yung talagang sa tingin nyo mas higit na maganda para sa paningin nyo. Pero kung wala talaga kayo mapili, pwede naman kayo mag-search through Google. Ayan. Search nyo lang background. Yan. Then, lalabas naman yan. Marami rin namang background dito lalo sa Google. Kaya talagang magaganda rin talaga. Yan, search lang, search. Ayan. Then, kapag nakapili na kayo, save nyo lang. Ayan. Then, back. So, halimbawa nga, nakapili na ako ng pang background ko. Ito yung nagustuhan ko. So, click nyo lang yung tools. Ayan. Then, crop. Then, pagka-crop, hanapin nyo lang yung YouTube. Yan. Bandang pinakadulo. Para talagang fitted siya dun sa paglalagyan natin. Hindi siya sobra, hindi rin siya kulang. Ayan. So, pindutin lang nyo yung check. Then, after nun, mamimili naman tayo ng picture, add photo. Pagka-add photo, ito yung napili kong picture. Ayan. Click nyo lang siya, then add. So, mapapansin nyo, meron pa siyang another background, diba? So, tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan. Then, click lang natin yung cut out. Ayan. Then, click yung mismong photo. Ayan. Pagka-click natin dyan, ayan, bagal. Pagka-click natin, mapapansin nyo, naging kulay pula siya, diba? So, i-zoom in natin para mas makita natin yung mga hindi masyadong nalagyan ng red. Then, nalagyan natin siya. Ayan. Shade natin. Para talagang kuhang-kuha lahat ng photo natin. Yan. Shade lang. Shade. Yan. Make sure na masishade nyo lahat ng photo natin para at least kuhang-kuha talaga. Ayan. Kayo mag-alala kung napalagpas yung gawa nyo kasi pwede naman natin siyang burahin later on. Then, pindutin nyo lang yung parang mata. Ayan. Sa kanan. Then, makikita nyo. Ayan. So, erase natin yung mga sobra, yung mga excess na nalagyan natin ng red kanina. Ayan. Ayan. Erase. Erase. Ayan. Ayan. Para mas maganda, syempre. Ayan, erase. Ayan. Then, kapag okay na kayo dyan,
save na lang natin siya. Yan, di ba? Nakasave na. After nyan, punta tayo sa add border. Ayan. Pwede nyo siyang lakihan, pwede nyo rin siyang liitan. Pwede rin kayong pumili ng ibang kulay. Na sa tingin nyo, hindi magmumukhang OA at okay talaga siya tingnan. Ayan. Ayan, so, ayan. Kayo bahala kung saan nyo mas gustong ilagay yung picture na yun, kung saan siya mas magaya. So, dito ko napiling ilagay yung picture ko. Ayan. Kunwari may-ari ng studio. So, ayun, para sa akin, okay na siya. Medyo kakapalan ko lang ng konti. Ayan. Medyo lalaki yan. Then, ayan. Final na. Diyan ko na talaga siya ipapesto. So, pupunta naman tayo ngayon sa add text. Ayan. Itatype naman natin ngayon yung title ng song. Or kung anong vlog yung ginawa nyo. Ayan, dito nyo siya ilalagay. So, type lang natin, Pusong Ligaw. Dahil ayun yung kinover kong kanta. So, guys, kung gusto nyo pakinggan, punta na kayo sa YouTube channel ko. Then, ayan. Maraming font dito, pwede kayo mamili. Ayan. Hanap lang kayo ng maganda. So, ito yung nagustuhan ko. Pwede rin siyang ibahin yung kulay. Ayan. Ayan. Then, ayusin nyo lang siya. Ayan. Then, check nyo lang. Then, after nun, add text ulit. Sa add text, susulat natin, cover song. Then, ilalagay natin siya sa ilan. Pili ulit tayo ng magandang font. Then, pagkapili natin ng magandang font, pwede na natin siyang ilagay sa ilalim ng sinulat natin kanina. Yung Pusong Ligaw. Yan. Listen lang natin. Yan. Then after nun, add text ulit. Para naman sa name ko. Kayo, kung gusto nyo rin, lagay nyo rin yung name nyo. Ayan. Pero ako, mas gusto ko ilagay ko yung name ko. Yan, pili ulit ng magandang text. So, ito yung mas catchy sa akin. Pwede rin siya lagyan ng kulay ulit. Ayan. Siyempre, kapag maglalagay tayo ng kulay, siguraduhin natin na talagang mababasa siya ng mga audience natin. Ng mga viewers, rather. Ayan. So, ayan guys. Add photo ulit tayo. Kasi ilalagay natin yung logo ng YouTube. Ayan. So, may na-save na ako dito. Ayan. Add ko na lang siya. Then, lagay nyo kung saan nyo mas gusto ilagay. Kung saan sa tingin nyo mas okay ilagay. Ayan. Then, add photo ulit. Lagay naman natin yung subscribe. So, kayo rin ha. Huwag nyo rin kalimutan na i-subscribe ako ha. Ayan. So, dito ko siya sa ilalim. Para mas okay tingnan. Ha? Then, after nyan, add tayo ng sticker. Gusto ko siya lagyan ng heart. So, punta tayo sa sticker, then type lang natin heart. Yan. Heart.
Tapos mamimili na lang tayo. Ito yung napili ko. Then, yan. Lalagay ko siya dito sa gilid ko. Yan. Then after nyan, pag satisfied na kayo sa gawa nyo, pindutin nyo yung check, then yung arrow sa taas bandang kanan, then save. So, let us proceed kung paano naman natin mailalagay yung thumbnail sa YouTube video natin. So, syempre, click nyo lang yung dashboard, yung tatlong line sa left side. Then, pagka-click, punta kayo sa videos. Then, mamimili kayo ng video na gusto nyo lagyan ng thumbnail. So, ito yung napili ko yung pusong ligaw. Then, click nyo yung parang pencil sa taas kanina. Then, ayan, click ulit. Then, change. Pipiliin nyo yung picture na ginawa natin kanina, then click nyo lang yan. Ayan. So, select. Click natin yung select. Then, save. So, ayan. Nakapaglagay na tayo ng thumbnail natin sa ating YouTube video. Diba, guys? Mga kabeshi? Sobrang simple lang at sobrang dali. So, ayan. That's it. By the way, download din pala kayo ng YouTube Studio para dito nyo i-open yung YouTube channel nyo nang sa ganun madali po nating malagay yung thumbnail na ginawa natin kanina. So, yun nga mga kabeshi, sana nakatulong ng malaki itong video tutorial na ginawa ko para sa inyo. Syempre, kung oo, just hit the like button at don't forget to share din sa iba pa nating mga kabeshi para naman matuto rin silang gumawa ng thumbnail at maglagay ng thumbnail sa kanilang YouTube video. So, wag nyo rin pong kakalimutan na mag-subscribe at pakisama na rin ang bell button para always kayong manonotify every time na mag-upload ako ng bagong video. So, magkita-kita po ulit tayo sa aking next video. Bye-bye!